may bago tayong tanim. Ang ganda. Pag kumapat, galing sa bundok. Pumunta pala sa bundok sila papa kaninang umaga. Tapos yan, hindi nila kaya. Marami walang dalang sako. Araw-araw na daw siya pupunta ng bundok. Ito yung bahay ng kapatid ko. Na nasa Oman. Naglinis-linis na dito. Noon ang daming damo-damo dyan. Ngayon, malinis na. Itong mga orchids na to, ganda nito. Lagyan lang ng bunot. Pag kumapal to, ganda nito eh. Taran! May bago tayong tanim. Ang ganda. Pag kumapal tong mga to, ganda. Inayos ko kaninang umaga. Dami ko ng tanim Ang damo-damo lang doon. Tatanggalin natin pag may time. Tayo mo muna. Pupunta kami sa loob dahil mag-aasikaso tayo nung requirements. Yung, ang tawag doon, yung parang certificate na nagsasabi na kami ay magtitinda ng bayog, na nagatrabaho dito, na may negosyo ba, na may income ka. Patunay yun sa barangay. Punta kami ngayon. Ay, ganda ng ating bahay. Thank you sa mga sponsor. Sa mga sponsor ng bahay na yan. Kaya nabuo. Thank you so much sa YouTube, sa inyo, kay Ma'am Christina, kay Ma'am Emily, tapos yung mga nasa Singapore, yung nasa US. Thank you so much. Ayan, dahil sa inyo, ayan, nabuo yung ating house, tsaka yung pagtrabaho natin sa Saudi. Ayan na si Papa, magmumotor kami. Requirements nyo sa motor yung kukunin namin, yung certificate tsaka ID, tapos yun lang, dalawa lang yung kailangan nila. Tapos ipapass na namin doon, tapos isi-CI kami, and then pag nakapasa, release na nila yung motor. Ang down payment is 5,000 pesos. Module time. Bantayin mo muna si Bebe dun. Dun muna kayo mag-module sa loob. Para mabantayin si Bebe. Hindi man yun naiyak. Naglalaro lang. Hoy. Ito yung bahay ng kapatid ko na nasa Oman. Naglinis-linis na dito. Noon ang daming damo-damo dyan. Ngayon, malinis na. Itong mga orchids na to, ganda nito. Lagyan lang ng bunot. Pag kumapal to, ganda nito eh. Alam nyo, noon, si Mama, ay naku, ang dami naming mga ganitong orchids. Lalagyan lang yan ng bunot, namumulaklak na, pati kasi summer yan namumulaklak, diba? Kulang ng bunot lang to, kakapal pa to, ayun pa, sa kabila. Pati dragon fruit pala, nandito na din. Nagtatanim na din yung isa, Pumunta kami sa loob, hindi kami nakakuha ng certificate. Ang nakuha namin halaman. Kasi siya nagtatanim. Mana ka kay Mama Bebe. Gillian, mana kay Mama, Busy sa pagtatanim. Kinukuha na niya ng lupa. Ano yan? Gumamela. Gillian. Nagtatanim? Nasa isa? Saan mo nilagay? Huwag mong papainitan para mabuhay. Dito pala yung tanim niya. Gumamela na kulay pula na may yellow ang bulaklak nito. Sabi ko wag niya munang painitan, kaya pinasok niya dito. Pag mayroon ng ugat, tsaka nagdahon na, saka ilalabas. Ginaya yung ginagawa ko. Maingay sa kabila, ginagawa yung port, yung ring. Kaya ganyan nagpuputol sila ng bakal. Kung ano talaga nakikita ng bata sa'yo, yun ang gagayahin. Kita niya ako nagtatanim. Pero hilig niya rin talaga yung pagtatanim. Yan yung nakuha niya sa akin. Kaya dapat, para kung gusto mo maging magbabasa or mahilig magbasa yung anak mo, kailangan nakikita kanya nagbabasa din. Kung anong gusto mo sa anak mo, yun ang ipakita mo. Ako, hindi naman ako nagbabasa. Wala naman dito libro. Kaya hindi rin sila mahilig magbasa, hindi mahilig mag-aral. Pero hindi naman ako bobo nung bata ako. Hindi rin naman sila bobo. Kung baga ngayon kasi, di ba, hindi face to face, sobrang libang nila sa laro. Kaya napapabayaan yung pag-aaral. And ako naman, wala din naman akong minsan time para turuan sila one-on-one talaga. Lalo na si Jillian, dahil ayaw niya mag-aaral talaga, tamad. Nag-ayos lang tayo ng panligo ni baby. Johnson, baka naman. Dito ko na siya nililiguan sila, Papo. Para diretso na doon yung tubig. Para hindi na nababasa doon sa dining natin sa kainan. Laging nababasaan sa rig. Kaya naman na dito. Kakatapos ko lang maligo. Nakakuha na kami ng certificate kanina. Pagpunta namin, wala yung treasurer dito sa Tinangkian, dito sa amin sa barangay.
Umalis daw. Tapos bumalik kami ngayong hapon, mga alauna yata kanina. Nandyan na. So nakakuha na kami. Certificate. Ipapasa na lang yun doon sa Libmanan. Pag nakapunta ako ng Libmanan. Kasama ko si Papa, kami dalawa. Saglit lang kami doon kasi gawa ng may dumidede sa akin. Hindi pwedeng matagalan na umalis. And then, si baby, nakatulog na pala. Tulog na si baby. Ay, nako. Dami ko nang nagawa bago ako naligo. Buti na lang mahaba yung tulog ni baby. Nakapaglaba ako ng mga lampin-lampin damit niya. Every other day ako naglalaba para kaunti lang. Hindi ako mapapagod dahil nagpapadete tayo. Nakapaglinis ako dito sa kusina. Yung ating, ang tawag dyan, yung tiles. Ayan. Nilinis ko yung kaya makintab na. Dito hindi pa tapos dito. Ayun lang, dahil sobrang dumi na talaga. Yung mga talsik-talsik ba pag naghuhugas dun sa pader, hindi talaga naalis ni Kel. So ako naglinis kanina. Ayun, medyo okay na siya ngayon. Kumintab din sa wakas. Ano yan eh, glossy. Yung binili namin porcelain siya. Parang pwede talagang salaminan yung tiles niya. Inaantay ko si Ate Nene. Nagpabili kasi kami ng kuna. Ay, gising na ang batutang ko. Magtatanggal ako ng gatas kasi malamig. Parang papalitan mo yung kaunti lang naman. Pinipisil ko lang siya kaunti. Tapos, saka siya di papadidihin. Gawa ng malamig daw yun eh. Yung unang lalabas dun kapag ka naligo ka. Tsaka yung pagod mo daw para hindi madede. So, pinipisil ko muna siya. Ano nga sabi ko kanina kay Ate Nene? Wala pa. Nagpabili kami ng kuna sa Naga. Tapos, rin siya na malengke rin kasi siya. So, pinasabay ko na yung kuna. Nasa 950 daw. Kaso, yung higaan niya, sa baba lang, hindi siya na itataas. Pero, meron siyang gulong. Ang mahal na pala ng kuna ngayon. Yung kuna na nafo-fold, nasa 1.5 daw ang presyo. Tapos yung isang kuna naman na hindi nafo-fold, na ratan yung sahig, 850. Ang binili namin kahoy para matibay. Kasi pag yung ratan, pag nababasa na siya, pag umiihi na to. Pag malaki-laki ng mga mag-iisang taon ganyan, hindi naman na siya lagi maglalampin or magdadiaper, di ba? So, iihi na siya doon. Hindi mababasa na, di masisira na yun. So, ang ginawa namin is kahoy na lang para hindi pati mabutas, hindi madaling mabutas. Ano baby? May kuna na yan baby namin. May pasalubong dyan si Tita Nene. Mamaya. Nasilit ka pa ha. Good afternoon. Ayan na siya. Natagilid na. Natagilid na. Naiinis ka na. Lalabas na tayo. Inilalabas ko na siya paghapon. Kaunti lang naman. Alas 3 pa lang naman ngayon. Nilalabas ko lang siya dyan para, alam mo na, lakad-lakad kaunti. Naiinip na siya eh. Lagi siya nasa kwarto. Parang ang ganda pag nakaganto ang buhok, no? Kailan kaya ako makakapagpagupit? Sabi nila pwede na daw eh. Gupitan ko na kaya ng maiksi. Ganyan lang. Ang ganyan. Ang iksi. Hindi. Yung paglagpas lang ng balikat. Para hindi mag-fly away. Pag dyan kasi, pa-fly away yan. Kaya dapat hanggang doon lagpas. Ang ulam namin yung mais. Hindi namin naluto. So, gagawin namin yayas-yasin siya. Tapos, sasabawan natin mamaya. Kumuha na si Papa ng malunggay. Yun ang gagawin ko ngayon habang tulog si Bebe. Sinadede ko na tapos nakatulog na siya. Ayan. Ngayon na naman lang tayo makakakain ng malunggay ah. Parang ang tagal na hindi tayo kumain nito ah. May nyug na tayo. Galing sa bundok. Pumunta pala sa bundok sila Papa kaninang umaga. Tapos yan, hindi nila kaya. Marami walang dalang sako. Araw-araw na daw siya pupunta ng bundok para kumuha ng nyug. Ninanakaw lang yung mga nyug dun eh. Pagod. Dami-dami nyug doon. Grabe, sayang. Ang binunutan. Ang isa niyan ay, pag binabili mo to, 20 o 30 na ang isa niyan. Bibilin natin yan kay Papa. Magkano isa niyan? Mga 15 lang. Ang kilo niya ni 18 pesos. Baka 2 peraso. Kulang-kulang 3, 2 kilo siguro. Dating niya kaninang galing bundok. Mga 11 or 12 yata sila dumating dito ni Karen. Magkasama yung dalawa puntang bundok. Tapos nag-ayos naman ng panggatong. Puno na. Hinakot niya din to. Ay, sipag talaga ni Father. Bukas, magpapakatay ulit tayo ng manok. Ayan, yung mga manok na yan. Binayaran ko na siya ngayon. Yung tagal-tagal na nung pinakatay namin, ngayon ko lang nabayaran.
500. Tapos magpapakatay ulit kami lulutuin bukas. Gagataan siya ng mga adobo. Masarap. Mabilis maubos din sa tindahan yung manok na ganun. Ang galing nga eh. Kaya nagkakapera din siya. Kaso ang problema, yung manok niya, yung mga itlog, yung manok na yun, hindi sila naglilimlim. Kaya walang nagiging sisiw. Yung mga itlog, inaano din nila, niluluto nila o kaya ginagawa namin leche plan. Pero hindi sila, kaya pag naubos yun, hindi kasi naglilimlim. Pag naubos yung mga manok, wala nang iitlog. Kaya yung mga babae, hindi namin kinakatay. Yung lalaki lang ang pinapakatay niya. Ano kayong ginagawa ni Bebe? Bebe! Mag-isa lang. Lumabas na pala yung mga nagbabantay. Bebe! Wala pa yung kuna mo? Tulog pala, tulog. Isat-sat ng tulog eh. Sarap-sarap ng tulog. Ay, nagigising. Nagigising na. Inat. Hello. Uy. Hello. Andyan na ang kuna ni Bebe. Ayun, sa taas. Tanan. Si Ate Nene bumaba na, naka-orange. Magbalikot, Bebe. Nakita mo yung kuna mo, Bebe? Ayun na, kinukuha na ni Papa. Yay! May gulong yun. Kaya magugulungan na siya. Pwede na siya dito sa labas. Excited si Bebe. Excited ang aming Bebe. Oh, nakatingin sa kuna, oy. Ayan na. Yay! Oh. Ang kuna ng aming Bebe. May gulong. Oh. Halika na dito. Dinan my baby. Dinan my Yay! Dali. Papa. Kuna. Andiyan na po ang kuna ni Bebe. Ayan na. Wow, ang ganda. Bukahi ang ilaw doon. Ilaw. Buksan mo. Yay! Astig! Wow! Oy! Hindi yan sa inyo. Ay, sasakyan nyo na agad ah. Ang ganda, Bebe. Yay! Lalagyan natin ng sapin. Wow! Lagay natin dyan yung pom mo. Wow! Lagay natin yung sapin, yung pink. Yung pink. Nalagyan natin yung si Bebe. Sasakay natin na agad. Walisan nyo muna. Walisan. Ito oh. Walisan. Walisan muna kaunti. Wow! Galing naman. Nandyan na. Ang kuna ni Bebe. Maganda. Broom. Oo. Kasya yan. Yay! Ayan. Kunin niyo pa yung ano doon sa pinya, yung damit, yung puti ra. Itong pigahapin ko sa iyo. Ha? Ako, masakay ako dito pagtuloy ko siya. Ay, nako po. Sasakyan niyo na agad. Yay! Ada. May bigla. Aray ko. Ano, Bebe? Nag-i-enjoy ka na dyan sa loob? Ha? Uy! Ganda naman ang kuna ng aming baby. 950 pesos. May gulong naman ah. Mahal pala kuna talaga ngayon ano. Hindi expect ko 500 lang. Pero kahoy naman, matibay. Sabi nag-anda ka, Kaso gusto ko sana yung naitataas dito yung higaan para madaling maabot. No? Dito hindi eh. Sa baba lang talaga siya. Walang ganun dun eh. Ang ulam natin for tonight, mais. Ginarip. Ginarip sa Bicol. Lalagyan natin ng malunggay. Yun lang. Walang ibang ilalagay. Sinabawan. Ang dami namang sabaw nito. Kalahati talaga. Lagyan natin ng malunggay maya-maya. Palambutin lang muna.
Diba? Tulog is life. Kunting ano lang to. Ang sarap ng tulog niya, nakanganga pa oh. Enjoy na enjoy siya sa kuna niya ngayon. Ang sarap naman ng tulog, aba. Ay, lamok. O, yan lang ang kalaban natin, lamok. May ano naman doon, may kulambo. Ang ganda. Sobrang ginawa nito sa akin. Tulog na tulog siya, oh. Kunting iyak. Kahit kumakain, oh. Alug-alugin mo lang ng paa mo habang kumakain ka. Tigil na siya ng iyak. Kakatulog pati siya ng mahimbing. Ay, ginawa. Sarap naman. Tagal na kitang inaantay kuna ka. Buti na lang. Naisipan kanina. Ayun na yung vlog pala natin. Thank you so much for watching. Salamat ulit sa panonood nyo. And God bless you everyone. Don't forget to like and subscribe. Bye-bye. Salamat sa panonood. Bukas ulit. Bye-bye.